Inshallah, so let's come out together. Maria, baby, mubalik yung batola. Nakuto ka ba nung ito? Talaga, baby, marunong iya balala. Kistono mo na wala. Kawali mo matawalo ibedula. Kinabuta na liya. Kinasikubutin na sobiya. Tupo mo po sa wana piya. Wasya magandang ako. Kasi pa siya puti siya. Pero nyari iya. Jangan you watch it lagi ni kalau bakara. Kalau kau ni bingung